Magmakit! Magmakit! At ito, Lilian, home. Bangkok tayo, Mercy. Sa PPOI. Kayo no po at ito, Mercy Kila, sa Wepoki. Paul, Kareta, Paul Riao, strike no, Mercy. Riao no po siyang nawaw at ito, Mercy sa Wepoki. Paul, Kareta, Paul Silu, strike no. Iwan po sa atin to, sa Wepoki, Paul Pao, Mercy yan sa Palala po first. Bangkok tayo, Liti, sa PPOI. Kayo na po at ito Liti Glass sa Wepoki, strike. Arata strike niya ang Liti. Runner po first. Po second out niya ang PPOI. Kariyaw na po at ito Liti Paki. Strike out. Out Riyaw ang PPOI. Bangkok tayo, Susan Anton. Kaukanop, Alian. Kayo na po at ito Susan Paki. Ang away second tapper. Katatla, kasawag kid po sa karat out Cebu. Out Cebu ang team PPOI. Dayo at ito count.